And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret Files. Gumamit ng kapote bilang proteksyon. Itago niyo ako sa pangalang Gina. At ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Pumunta ako sa bahay ng boyfriend ko kasi birthday daw ng kababatang kapatid niya. Tapos, etong boyfriend ko, unang-unang kita pa lang sa akin, parang kakainin niya na ako ng buong-buo. Agad niya akong hinatak sa kwarto niya. Kasi mukhang hayok na ang loko. Agad niya akong hiniga sa kama at pinatay ang ilaw. Ay, grabe mga beshi. Natakam ako sa abs niya na pawis-pawis nung hinubad niya na ang kanyang pang-ibabaw. Tapos, gumiling-giling pa siya habang naghuhubad ng shorts. Siyempre, lalong tumaas ang balahibo ko nang meron ng bumakat sa alam nyo na. OMG! Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sa sobrang kilig ko, nung umibabaw siya sa akin, iniba ko agad yung usapan. Sabi ko, be, wait lang. Asan muna yung kapote mo? At sumagot siya sa akin ng, naubos na be. Hayaan mo, baog naman ako. Agad ko siyang tinulak nang marinig ang sinabi niya. Sinabunutan ko pa dahil ang lakas mang-akit. Wala pala pa siyang pang-shield. Tapos maya-maya, is best. Nagulat ako sa kanya kasi bigla siyang lumabas. Ako, syempre, nalungkot kasi hindi na matutuloy yung alam nyo na. Pero, lumipas ang ilang segundo, bigla siyang bumalik. Nabuhayan na naman ang katawang lupa ko. At etong boyfriend ko, ang laki na naman ng ngiti. Nagmamadali siya sa paglock ng pinto at pagpatay ng ilaw. Agad-agad niya akong nilangoy. Kaya nakiliti ako. Tinulak-tulak ko pa siya noon. Tinanong ko siya kung saan siya galing, pero ang sagot niya lang dun lang daw sa kabilang kwarto. Doon daw siya kumuha ng kapote. Noong una, hindi ako naniwala, pero napamura ako. Pinasok ng boyfriend kong loko yung talong ni Manoy, kaya hindi ako nakapalag. Ang bilis. Tapos, napatigil na siya matapos ang bakbakan. Bigla siyang tumawa. Hindi ko alam kung bakit, kaya tinignan ko naman. Nanlaki agad ang mga mata ko nang maaninag ko yung kapoteng gamit niya.
napamura ako sa isip-isip ko. Lobo yung ginamit niyang kapote. As in yung literal na lobo na pang birthday, hayop na yan. Agad-agad ko siyang sinipa-sipa habang pinuputok niya pa kung alam niyo na yun. Nagbihis na din ako. Tsaka ako siya pinagtatadyakan-tadyakan habang nakaupo siya sa sahig at tumatawa. Grabe. Kapag pinapaalala niya sa akin yun, nabubugbog ko siya eh. Payag naman ako kahit wala eh. Basta, sa labas lang mag-New Year. Muli ako si Gina na nagpapaalalang dapat laging may kapote. Lalo na ngayong tag-ulan, malamig pa naman. Kailangan, diba? Meron tayong pampainit. Ito po ang aking SPG, as in Super Pack and Earn Secret File.